Welcome back to my channel! Nagising ako dahil sa malakas na katok sa pinto ng kwarto ko. Aliza! Dinig kong tawag sa akin ng isang pamilyar na boses. Napabangon naman ako at tinignan kung anong oras na. It's just 1 AM for goodness sake. Anong ginagawa ni Hope dito ng ganitong oras? Mabilis akong tumayo at binuksan ang pinto. Nagulat pa ako nang bigla niya akong yakapin at halikan sa mga labi. Oh God, akala ko iniwan mo na ako. Humihingal pang sabi niya na maghiwalay ang mga labi namin. Wait, what's happening? Naguguluhang tanong ko. Hindi lang ako sa halik nito nawindang kung hindi sa presensya niya mismo. Hinawakan naman niya ang dalawang kamay ko at tinitigan ako sa mga mata. I'm so sorry, okay? Wala akong ginawa na makita ko si Janice, na shock lang ako, kaya naibaba ko ang cellphone ko. Maniwala ka, El, promise. Paliwanag pa niya. Napakurap-kurap pa ako na tila nananaginip ako. Wait, pumunta ka ng ganitong oras dito sa Bohol para lang mag-explain? Nanlalaki pa ang mga mata kong tanong sa kanya. I tried to call you pero out of coverage ang cellphone mo. Kaya akala ko iniiwasan mo na ako dahil narinig mong nandoon si Janice sa company ko. Tapos akala ko umalis ka nang walang paalam kaya kahit gabi na ay bumiyahe pa ako. Kakamot-kamot na sagot pa niya. Silly, natatawang sabi ko at pinunasan pa ang pawis nito sa noo. Oo, nagulat ako sa narinig kong pangalan ni Janice, pero hindi ako nag-turn off ng cellphone para iwasan ka. Naibagsak ko kasi dahil sa gulat kaya nasira ng tuluyan. Hindi naman ako basta-basta aalis nang walang paalam dahil gusto kong malaman kung totoo nga yung mga pinapakita mo kahit pa nga bumalik na ang babaeng naging dahilan ng pagbabago mo. And I guess you choose me? Nakangiting sabi ko. Hinapit naman niya ako at pinagdikit ang mga noo namin. Sabi ko naman sa'yo, hindi ba? Baliw na baliw ako sa'yo, kaya paano pa ako pipili ng iba? Nakangiting sabi niya. Binigyan ko naman siya ng isang mabilis na halik sa mga labi bago niyakap. Thank you for choosing me. Naiiyak na sabi ko. Naramdaman ko naman ang mahigpit nitong yakap. May sasabihin pala ako sa'yo, sagot niya. Humiwalay naman ako sa kanya at binigyan siya ng nagtatakang tingin. Hinawakan pa niya ang dalawang kamay ko at tinitigan ako sa mga mata. Halata sa mga yun ang takot at pangamba kaya bigla akong kinabahan. Humugot muna ito na malalim na hininga bago nagsalita. May anak kami ni Janice, pagtatapat niya. Ang laki naman ng mga mata ko dahil sa narinig. Alam mo na, yun ba ang dahilan kung bakit siya nakipagkita sa'yo? Hindi makapaniwalang tanong ko.
All this time, iniisip ko na baka mas piliin niya si Janice kapag nalaman niyang may anak sila, ngunit nandito siya ngayon sa harapan ko at nag-e-explain na tila natatakot sa magiging reaksyon ko sa nangyayari. Napakunot noon naman siya. Alam ko na. You mean alam mong may anak kami? Nagtatakang sabi niya. Tumango naman ako. Sorry for lying. Nalaman ko lang noong ikalawang araw ko rito. I saw the child at kamukhang kamukha mo siya. Kahit walang DNA test ay malalaman na anak mo siya. But I still asked my dad to do DNA testing para makasigurado at doon ko napatunayan na anak mo nga siya. I am planning to introduce the both of you this morning, and I am so sorry na isip kong itago siya sa iyo noong una dahil ang akala ko mas pipiliin mo siya, sila ni Janice, ngunit nagbagong isip ko na makasama ko siya. He is the best kid I ever met, Hope. Ang swerte ninyo ni Janice dahil may isang anak kayo na maunawain at mapagmahal. He is patiently waiting for you kahit pa nga walang kasiguraduhan na mahanap mo siya. Nakita ko naman kung paano tumulo ang mga luha ni Hope. Where is he now? Lumuluhang tanong niya. Pinunasan ko naman ang mga luha niyang walang humpay sa pag-agos. You will see him kapag maliwanag na. Tulog pa siya kasama ang ibang mga bata, kaya magpahinga ka na rin muna. Bakit ba kasi gabing-gabi ka bumiyahe? Naiiling na sabi ko sa kanya bago pumunta sa may kabinet at kumuha ng ekstrang kumot at unan. Heto ilatag mo na lang yung sofa, defold lang naman yan. Utos ko sa kanya sabay abot ng mga kinuha ko. Hindi ba pwedeng tumabi na lang ako sa'yo? Lagi naman tayo natutulog ng tabi sa kondo ko Reklamong nguso pa niya. Good for one person lang tong kama. Sige na, maglatag ka na dyan para makaidlip ka kahit saglit lang. Utos ko sa kanya bago ako bumalik sa sariling kama ko. Kakamot-kamot na sumunod naman siya. Humiga na lang din ako sa kama at humarap sa kanya. Itinapat nito ang higaan sa kama ko. Humiga na rin siya at tumagilid paharap sa akin. Bakit ba ang gandang-ganda na mapapangasawa ko? Nakangising sabi niya. Nambola ka na naman. Parang may muta pa nga ako sa mga mata. Hirap ko sa kanya bago pa simpleng pinunasan ang gilid ng mga mata ko. Kahit ano pang ayos mo, El, para sa akin, ikaw pa rin ang pinakamagandang babae sa mundo. Patuloy pa niya. Sabi ko, matulog ka na para hindi ka mukhang zombie bukas kapag nagkita kayo ni Dream. Ang sabi pa naman niya, kapag mas gwapo raw siya sa'yo, ay aagawin niya ako. Natatawang kwento ko. Ano? Anong aagawin? Gusto pa niya akong agawan ng asawa? Tila batang reklamo pa nito at napaupo pa. Tumawa naman ako. Hindi may pagkakailang anak mo siya dahil bukod sa magkamukha kayo ay pareho pa kayong bolero. Sumimangot naman siya. Hindi ako bolero. Reklamo niya bago tumayo. Hoy, sabi ko hindi tayo magkakasya rito.
Tarantang sabi ko nang bigla siyang lumipat sa kama kung nasaan ako nakahiga. Lalong kumabog ang dibdib ko nang humiga siya sa tabi ko at niyakap ako. Nakasubsob ang mukha ko sa dibdib niya. Dinig na dinig ko ang bilis ng tibok ng puso niya. Kinakabahan din ba siya? Hindi ko maisip na yung deal natin na mapasuko ang isa't isa sa kasal ay mapupunta sa ganito, wika niya. Tiningala ko naman siya at nakita ko ang nakangiti nitong mukha. Ikaw lang kaya ang ayaw magpakasal sa akin, nakangusong sabi ko. Ngumiti naman siya bago inipit sa tenga ko ang buhok ko. Yun pa yung mga panahon na hindi ko pa nare-realize na hindi ko na pala mahal si Janice, na kaya gusto ko lang siya makita ay dahil umalis siya nang walang paalam. Akala ko talaga hindi na siya mawawala sa isipan ko. Ngunit na makilala kita, tila sinipa mo ang pangalan niya na nakatatak sa akin at ikaw ang pumalit doon na walang kahirap-hirap. Sabi nga ni Mami sa akin, when I met the girl na totoong mamahalin ko, ay i-treasure ko siya. Yung tipong tila mabubulag ako at hindi natitingin pa sa iba. Akala ko talaga hindi totoo ang ganoon, ngunit na makaramdam ako ng kakaiba sa puso ko para sa'yo, ay naging bulag nga ako. Bulag na makita si Janice, bulag sa ibang babae at bulag sa pagmamahal sa'yo. Noong una kitang makita, akala ko talaga ipinaglihi ka sa sama ng loob dahil nakasimangot ka at laging seryoso. Ngunit kahit ganoon ka, ay hindi ko alam kung bakit tila unti-unti pa rin nahulog ang puso ko. Pinipigilan ko pa yun dahil nga alam kong may mahal ka ng iba at gustong gusto mong hindi matuloy ang kasal. Actually, may choice naman ako na umatras at alam kong maiintindihan ni Dad yun. Ngunit every time na naiisip kong mapupunta ka kay Janice, pagkatapos kong malaman ang lahat kay Tita Faith, ay tila nagdalawang isip ako. Akala ko ayaw lang kitang mapunta sa babaeng nanloko sa'yo. Akala ko ayaw lang kitang malunod sa kalungkutan. Yun pala, kaya ayokong hindi matuloy ang kasal ay dahil mahal na kita. Pagtatapat ko. Pinisil naman niya ang isang pisngi ko. Sabi ko, sasabihin ko lang ito kapag may singsing na ako. Wika niya. Medyo lumayo naman siya at tila may kinuha sa may bulsa niya. Nalaki pa ang mga mata ko na makita ang isang singsing. I love you, Queen Juana Elisa Menecio. Will you marry me? Tanong pa niya. Lumuluhang tumango naman ako bago niya isinuot ang singsing sa daliri ko. Akala ko nagjo-joke ka lang noong sinabi mo yun. Of course not. Sabi ko naman sa'yo, hindi ba? Seryoso ako. Lilipad ba ako papunta dito sa Bohol ng ganitong oras kung hindi ako natatakot na mawala ka sa akin? Sagot pa niya. Mahigpit na niyakap ko naman siya. I love you, Hope. I love you, my Frown King. Papulong na sabi ko. Mahigpit na niyakap naman niya ako at naramdaman ko ang paghalik nito sa tuktok ng ulo ko. Mahal din kita, Dok. Kahit operahan mo pa ako kahit wala akong sakit. Pabirong sabi niya.
Natawa naman ako bago siya kinurot sa tagiliran. Ooperahan talaga kita kapag niloko mo ko. Tingalang babala ko pa sa kanya. Tumawa lang siya bago sumeryoso ulit ang itsura niya. By the way, ayaw mo bang malaman kung ano ang pinag-usapan namin ni Janice? Tanong niya. Bahagya naman siyang tumango. Nagsorry din siya at sinabi ang lahat. She is dying kaya sinabi niya ang totoo. Pinatawad ko siya at sinabi kong lumaban siya at huwag magpatalo sa sakit niya. Paliwanag nito. Napangiti naman ako. Good job, Hope. Mawawala na yung guilt niyo pareho. At pagpapatawad talaga ang dapat gawin sa mga ganyang mga bagay. Hindi magandang habang tumatanda ay may mabigat na sama ng loob kang dala-dala. Proud na sabi ko sa kanya. Si Dream, anong sabi niya? Makikipagkita raw ba siya? Malungkot na umiling naman siya. She told me na huwag ko raw sabihin kay Dream na siya ang ina dahil baka kamuhiin siya ng bata. Sagot nito. Ikinulong ko naman ang mukha niya sa mga kamay ko. Dream is a nice and understanding kid, Hope. At alam ko na maiintindihan niya ang ginawa ng ina kapag nalaman niya. You should tell her na kailangan niyang iparamdam sa bata ang pagmamahal na ipinagkait niya ng 10 taon. Hindi tamang hayaan na lang niya lumaki si Dream nang hindi siya kilala. Unfair yun para sa bata. Hinusgahan niyo agad siya sa isang bagay na may posibilidad na maintindihan naman niya. Mahabang paliwanag ko sa kanya. May higpit na niyakap naman ako ni Hope. You are definitely an angel, my love. Bakit ba ang bait mo? San ka ba nagtago at ngayon lang kita nakilala? Dinig ko pang sabi niya. Maybe this is just the right time para sa pagmamahal natin sa isa't isa. Maybe this is God's plan para matulungan kitang maging mas better person at vice versa. You're right, sagot nito. Matulog na tayo at kailangan gwapo ako bukas. Baka maagaw ka pa ng sarili kong anak. Biro pa niya. Natawa naman ako bago mahigpit siyang niyakap. I love you, bulong ko bago ipinikit ang mga mata ko. I love you too, my El. Sagot nito bago ko naramdaman ang pagdikit ng unuon niya sa noo ko. Napangiti naman ako kahit na nakapikit. Malaki talaga ang pasalamat ko at nakilala ko siya. I learned a lot from him, lalo na kung paano tumanggap ng mga kamalian at pagmamahal mula sa taong parte ng maling iyon. Hey, ayos ka lang? Tanong ko kay Hope na tila hindi mapakali sa pagkakaupo sa sofa habang hinihintay naming bumaba si Dream. I'm just a little bit nervous. Kinakabahang sagot niya. Umupo naman ako sa tabi niya at hinawakan ang nanlalamig nitong mga kamay. Magiging maayos din ang lahat. Huwag kang mag-alala. Nakangiting sabi ko sa kanya. Gumanti naman ito ng matamis na ngiti. Mahal na Reyna.
Sabay pa kaming napalingon na marinig ang boses ni Dream. Tumayo naman ako at sinalubong siya. Nakita ko pa kung paano napanganga si Hope sa nakikita. Wow, ang gwapo mo naman, Dream. Nakangiting puri ko sa kanya. Naka-long sleeve kasi siya at pants. Nagsuot din ito ng rubber shoes. Talagang pinaghandaan niya ang araw na to. Siyempre po, kamahalan. Narinig ko po kasi sa taas na nandito na po ang fiancé niyo. Ayoko naman matalo sa kanya. Nakangiting sagot naman niya. Kinabahan naman ako nang tumingin ito sa may likuran ko. Nakita ko pang kinakabahang tumayo si Hope at lumapit sa amin. Bahagya pa akong yumukod para magpantay kami ng bata na nagpapalipat-lipat ng tingin sa akin at kay Hope. Dream, meet my fiancé, Hope Villanueva. Siya rin ang iyong totoong ama. Pakilala ko sa kanila. Nakita ko pang nanlaki ang mga mata ni Dream. Siya po ang tatay ko? Tanong niya na tinanguan ko. Siya rin po ang mapapangasawa niyo? Tanong ulit niya. Ngumiti naman ako bago tumango at umayos ng tayo. Anak, naluluhang sabi naman ni Hope. Nginitian naman siya ni Dream at patakbong lumapit kay Hope. Hindi ko napigilan ang mga luha ko na magyakap silang dalawa habang umiiyak. I miss you, Tay. Bakit po ang tagal bago niyo ako sinundo? Tanong pa ni Dream sa ama na maghiwalay ang mga ito. Pinunasan naman ni Hope ang mga luha ng bata gamit ang sariling mga kamay niya. Pasensya na, anak. Natagalan kasi bago ko nalaman, pero promise, mula ngayon hindi ka na mahihiwalay sa akin. Nakangiting sagot naman ni Hope. Buti na lang po pala nakilala ko si mahal na Reyna. Baling pa niya sa akin. Salamat po. Nakangiting sabi pa niya. Ginitian ko naman siya bago ginulo ang buhok niya. You're welcome, sagot ko. Kaso paano ko po pala matatalo sa kagwapuhan ng fiancé niyo? Tatay ko po pala siya. Sa kanya po ako nagmana ng kapugian Nakangusong reklamo niya na ikinatawa naman namin ni Hope. Huwag kang mag-alala, anak. Ihahanap kita ng babaeng kasing ganda at kasing bait ni mahal na Reyna. Nakangiting sabi pa ni Hope bago ako inakbayan. Talaga po? Tila excited na sabi naman ni Dream. Ang bata-bata pa niyang anak mo, Hope. Sermon ko sa kanya. Tinawanan lang ako ng mokong bago hinalikan sa isang pisngi. Di nanay ko na po kayo, mahal na Reyna? Tanong pa ni Dream. Pwede ba? Nakangiting tanong ko. Nag-thumbs up naman siya. Pwedeng-pwede po, masayang sagot naman niya. Ngumiti naman ako. Thank you, Lord, for giving me a loving family. Thank you for reading!